Hi everyone, today I'm gonna cook the spaghetti. So I will use the brand of Marino pasta, and these are my ingredients. I will use also the UFC spaghetti sauce, of course, the even cheese, and condensed. I'm gonna use also of 3 pieces of sausage or the hot dog, and I will use also some of mince of the chicken. I just put first there, I just soak because it's in frozen, and I'm gonna use also the mushroom, capsicum green. Okay, now so for now, what I do is to cut first the vegetables. And this Chinese market. For the capsicum, we will cut by cube. Like this. So let's set aside. Okay, so I'm done with the capsicum green. Now I will do next the mushroom. Let me wash first. These mushrooms are very small. I just bought this because it's offer. It's only $2.99 dirham. So the normal price is coming like 7 dirham, 6 dirham, sometimes for 5 dirham. Next thing I will need to cut is the sausage or the hot dog. I'm using this chicken hot dog. Okay, done. So now I already cut the vegetables, capsicum, and the mushroom, and also the sausage. This chicken mince. Okay, so nahati-hati na natin yung mga vegetables, yung mga sausage, as yung mga mushroom, yung capsicum. So ngayon ay magpapakulo naman tayo ng tubig para sa noodles niya. Pagpapakulo ng noodles, gagamit tayo ng kaunting mantika para hindi magkadikit-dikit yung noodles. Ng kaunting asin. May pagkasa man yan. Okay, so nalipat ko na yung position ng video. Ngayon, papakuloyin lang natin kasabit itong tubig bago tayo maglagay ng noodles. So, meron tayong dalawang purpose. Yung sa kabila ay magpapakulo tayo ng tubig, magluluto tayo ng noodles. Sa kabila naman ay magluluto na tayo ng sauce. Okay, so nahiwa ko na yung onion. Tapos ngayon, yung mantika ko ay mainit din. So, ilagay na natin itong sibuyas. So, itong isa naman ay kumukulo na. So, pwede na natin lagyan ng kalahati lang ang ilalagay ko. Kasi ako lang naman ang kakain. Hinatod. Nilagay ko na ito hotdog. Ngayon, isunod ko naman itong capsicum green. Noodles ay medyo okay na, I think. Medyo matigas pa siya. So, buksan ko na itong condensed. Ano din, pag 3 dirham lang ito. Pag nag-o-offer yung save mo, bumibili ako ng mga ingredients ng mga pang spaghetti, pancit, may mga macaroni, ganun. Kasi, pagka ganito na gusto kong kumain, ano ko ako? Pag-bili ako ng ganito. Ito lang natin saglit yung capsicum pa kasi medyo ano pa siya. Hindi ko gaanong luto. Okay, so kung hinihintay natin yan, pwede na din tayong mag-slice ng cheese. Slice ko ito maliit. Slice.
parang yung pagluto ng spaghetti. Kasi iba-iba naman parang pagluto. Minsan tayo ng style, pagluto. Para makikita ko na. Ilagay na natin itong spaghetti sauce natin. Kasi medyo okay na siya. Masakog natin. Lagyan natin ng kaunting tubig. Yung nilagay ko mushroom. Okay, so hininaan ko na yung apoy. Lagyan natin ng kaunting tubig pa. Para medyo yung sauce niya. So pakuluin lang natin ng saglit. So ngayon maglalagay ako ng paminta. Paminta at saka asin. So iba. So ilalagay ko ngayon yung cheese. So I just add little condense. Lagyan ko lang ng kaunting patis. Okay, so maglagyan ko na. So ipakita ko sa inyo. Okay, I'm ready to bring the noodles. So itong niluto ko ay pang isang tao lang. Kasi ako lang naman ang kakain. Pero yung sauce marami. Okay. Hindi naman ako yung kamera. Okay, so maglagay ako ng sauce na. Ipapatigim natin ito sa kasama ko dito sa bahay kung gusto niya. Okay. Tapos, magdala tayo ng kaunting cheese. So, bigyan naman natin ng kaunting presentation. Yung hindi makalat. Maglagay tayo ng kaunting cheese. Wala may lasa iba. Yan. Hindi ko na